أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وعليه نتوكل. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وعلى من والاهم أما بعد. عرفنا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kortan wamala sisi tanop man si sanggaya oras ay sasanggay tanong adi tanong di kapakam babarat mo si sagyang ka iya di kipa magurawaan ko salam. Ang nintak wala yan laladea mabibya ginawa tanong si kuwaya na yan na di tanong di kan derumasay sa pantag sa kapangin sa buta tanong si ikwaagama tanong agama Islam. Jadi tanong lilipatan na sa dun sa kala akatawi tanong ko agama na kala apa na nagui tanong sa ayamayan na paratiya. Jadi sabab inilbiyu Allah so mga tao matao ko andiniba na agama sa dataro kapakarilabiyu ulan sang ko mga bituon tentakan mga bituon. Jadi sabab ayamanan na yan na kinanglan diniba na di itano di mapamimikiran agawin tano akal sa kapaganada tano sa ikwagamatan. Kagay na si itanok man sa Nabila Function Hall ingang padatan ro nagyang uto arya ka na si Al-Alim Idris o Tikala Abdul Latif. Na imanto ang kapipita na si itanok man matatago si isagyang ka iya former Colonel Buriungan building si isagyang ka iya Old Capitol. Ayo mano to sala sa naro sa Nabila na umanarba na saya sa Tatar Buriungan building na kapag kaya tirunta ay sabuto so mga tauron na dumanap ke sala ka dirunder pa sa Nabila na siya pakadar pa sa kwan andiniban na Old Capitol. Gito apa man na di pagistorya nagyang takali kipanta ko kapag nadasi ko agamatan o agama Islam. At si Kamal Abidin Jr. marhum ay man na yan na watching si isagyang kaya oras tanoy man to. At na mga tawa ay parateran na kuna so parateran naguso ilmo. Oto si Mokhtar Dato Imam, si Sulay Didato. Andi ko naro sang ta ilmo agu parateyaw pa ma. Na so titu na sunno kay adna wala ko manusia na inadno Allah ta'ala si ko limbaga na kay Islami. Kamal Abidin Jr. marhum pangninta ko Allah makwangka so lim so Vice Governor Kamal from Cavite. Si Mahir Sangkopan kakaalim sa lamang araksan sa butig so darudupa akan pangninta ko Allah abakadin makataban sa Vice Governor sa Lanao del Sur. So darudupa Mahir Sangkopan sa atas biya kawitang kaniyan sa salam. Si Ibn Sumirado is watching. Suwarya kan na kung bupagiwataan na si Umayra Makabalang sa Lamarkasan kakaalim. Di ko ditiro na si Umayra na aryakan kagiam ya mbubote am sa Wildan. Di ko ditiro na pagiwataan ko kagi siya mayan na may kapira kami makasupa isa kapagariya mi sa frequency. Sa ngame po sa alungan na Juma, naro ako miyati sa khutbah sang utamas gitiran. Salam rakanusan, panginta ko Allah yan, lalade mapipya binawatan. Nagyang tadi tanaw di tiro na kinanglan na yaman na yan nakwan. Di tanaw di makapanaguntaman, si ko kapag nadatano ko agama Islam, pantag sa yaman na yan na sa kauna, ay kauna na fatra, limbaga na kay Islami, bid na kakatarotopian na pagana din sa agama Islam. Kauto si maging
Chronicle, Watching Mambo. Wallahu alam na kapagaya dini ba na ipagakanay antaw aka ariakan dataro ba makikilala ariag mo to pagiwata ng tabati ang nasulutan sa Pilipinas. Si Rinibatan Ismail, watching from PR din na bunda Pantawaragat. Okay? Nagyangot to si Abrar Sultan Benito, salam rakasan kakaalim, imdiim dariday mimbalawag. Datarakanap kay layari ko, isa kong bisita karak na pakunot na masasadok. Kato si Salima, kato si Bong Ismail, kato si Abdullah Haji Abdul Aziz, si Abdullah Haji Aziz from Sara Iloilo. Salam. Yang dari yang bat yang na si Abrar na yung bisita rin siya sa mga kami sa Sadok, mantaw na kumiswip man si sa Zamboanga. Si Umayra, salamat sa dang kakapakandaray nun ibger ka wallah, suhadap ka mapya, Allahumma amin. Manamarta no arikulay, Salima Janalan, salam rakasan, Guru Alim, Pamwa dan Dainog, Puerto Princess City, Palawan. So, kuan, Jamila Bakar is watching. Antaw to pun, salam rakasan kakaalim. Adini ba panagumtaman tano sa kapaganadatan sa utak ko nang utubati ka na pagansaran tano. Anday mabagar sang datin daga ko na so parate nagubuso ilmo. Agu ko na so ilmo nagubuso parate. Palayo to mabagar. Yung ta paparate niya na ko na so parate nakagiyang ta mamin mauludin illa yuladu alal fatra. Dud na inimbo ta budem buotaan sa limbaga na kay Islami. Giyap man ang dapaparati ayan ako na soya man na yan na ilmo nagyong tangatir wallah fa'lam annahu la ilaha illallah. Inuna niya nang utakapaga na daw no pama. So sama no to na aya kadiri sutu na ilmo paratiya. Kaya so paratiya na linimbagid sa manusia ko paratiya. Kato si Jamila Bakaraman, ibigay ka, wallah sukadato, si Norma Code is watching. Kau na so paratiya, kakagiya singo kinimbuatan ko manusia na, sidin ko doon pong kimbuatan man. Na kagiya ko kapansiran sa niya wasi ko suldo tiyani na yan na aya pitero yan na aya ko na niya di matero na dab gayad na ay ako na benar na may gislamang ko to a scientist na may amang ni sa apology kariribat ng ko to at iyang kayo ba pag-islam sa mga tao nakanaman natin ba ayap kabal siya na dab kaayap kabal siya na rab hey Tuhan ko si Norma Code Masya Allah balasang kawala sa mga pipya kakaalim mano to na sundugin yung buwata ko manusia na katawan niya. Dap buwata na sa katagwiro na makuhan na paparatian niya sa Allah. Na ining buwata na fatra. Na ayak kaya baluin niya na kapira Majusi, kapira Yahudi, kapira Nasrani na po nang ginagusya mayan. Kau to si Mox Saransa Montoker is watching. Si Abdullah Sumander ay nao. Ariyak na malom niya bulu-bulu ada kami mga tuna. Isa daron na duwari Sheikh Abdullah salam rakasan at yenalim watching from Madinatul Munawwara full support kami alhamdulillah sa mga pamilya kasi atawang ko ngay ang mga pamilya kasi na gagatosan mambo nga kaysa na adna reunion na kaya tinangko sa guest of honoran speaker si Isa Alamada North Cotabato na minitutud na ako sa mga bapaka, minitutud na ako sa mga MN na loks ka.
si Mofi bin Abdul Jabbar, si Nurjan Bulawan, si Abdul Malik Kaangni. Taon ni ko mga Abdul Malik Kaangni. Giisugurutan o pagaritan o. Okay? Si Jamali Tangkwal, salamsan kakaalim kataya di kami saya di mamamakinag sa di mayon pantawragat. Yan na di ko di teroon na siya din ang usangaran, di mayong kumarata na di manda kumapya. Si Saido Omar, si Albani Sampurna, Allah, kautuwa ariyak no to, maging nagsiran mambo, watching siran. Gumaganap tanaw bumambo, na di tanaw di andin iban na si Salama, agu antawa ka, malutan na rumibs ngita, yung tapo pa kayo ng kaantanon so pagtaw. Yung tangabasa ko, yang to fa'lam annahu la ilaha illahu na Albani Sampurna yang buhay ka guruwakan from Nunungan way katawan ko to si Asmalia Ali watching si Hayla Dirantaon salam san guruami inom mga day kapakaya butuan na kunska pero si ako babaling sa Pangasinan. Di ka kapakayabasan ka maimbalid dap na bak nung ngaran pero saya ka tawag ko mga lulot ka saya si Norhaya Bugabong is watching masandig mamuto ariyakan so fabada al ilmu qabla al iman fa'lam annahu la ilaha illahu ay mananina kanalang ka kauto kanalang ka. Si Abdul Kabir, bayang kami mambuatiyan, bayang, mga lulutak na Muriat Taudiwan, si Albani Sampurna, malu akong kaunsan in Dursan Guruak. Ito to baka di kandidato, anta ka, anto na utuwari ko. Si Salmia, is watching. Andini ba na giyabang uta di tanong iteroon si Albani Sampurna, ako di gatawan no bakwan ugayid na isad na ko mga area na di kan di mikuna sa Facebook ko kapian yan si Norhaya Bugabong wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh si Samad Makadaob salam raka sa nalim full support kami from Bodi Puso Molondo Lanao del Sur sama ando dua munisipyo ka Molondo ug Bodi Puso so di ko ditero na sa pakaasal nasa Budi Insoba, Molondo. Si Khalid Malitubog Sharif Ampuan is watching. Kauto ba? Si Albani Sampurna, di ako di kandidato sa konsyal. Sa mano to Albani na si isa nunungan, narong di kandidato, paninta, wanda ka di kandidato. Paninta mga tabanta, manamarta, ayar ko manusya, nakapanamar, na so decision narako Allah subhanahu wa ta'ala. Si Laut Elis is watching. Sa kanal ba ni Sampurna na so mga sabot ko mga seminarya na kung sama na yan. Ayaman na niya nadatarak no mayagda maplilakaw si Randon. Di ran di ipamagayag yung utakwanta no. Andin iba na taritatan no para keto ko ng mga tawa kandidato tanong. Si Abu Samim is watching. Suwariak na presidente. May kamongrang na presidente sa Madrasa Trahima. Si Johari Daizun. Ayram sa inituro apres ariak na alhamdulillah. Kataya ayaman na niya na watching mambo. Si Ustad sa ano ba may mga pag-ariak na isa organisasyon na Wildan. Manto na isa din ko mga ulama sa nga Molondo. Agusi sa nga mga kemungan niyan sa Sapulo aguduing da pisugudan na malabayabaw. At the same time na padanan ko mga pabubatiatan sa Quran. Si Khalid Malitubog Sharif, mashallah. Si Ustad sa Anubaw, salam na kong kasan kaka sa kumbuha na to niya. Salam. Kung kaunsan kaka alim sumiyambo bawata ka sa Molondo. Okay, alaikumussalam, salam rakamambo. Gusto pamilyang ka ariko Ustad sa ano.
Isa ko din yung mga piragawin na kaya nga misaya sa kabubaan na kapuruan na LTO, ang mga lulot tanong. Si isagyang ga iya adiniban na rorugagos nga po magsupa ako marawi na ayam yati sa Quran na si Saano Bao. Si Albani sampurna sanggibu salamat guruakan pakataba ng kawalla. Si Hisham Datu Imam is watching. Andi ni Datu Imam sa pagayawan o andaw na ri Hisham. Anay kumisalam rakano langon na ino ka mga kumplito tanong sa kasangkapan inshallah na itano edi malu panag sa mga music o di ng mga salam sabab sa antano di ka pananad miso so dari day ko pagnaw ka sa DXSM ay mando na DX is key. Si Hisham Datu Imam, si Miles Omar is watching. Fa'alam annahu la ilaha illahu. Ay mana na yan na kanalang kaamatanas kaniyan na daatuan udas kaniyan. Sama no to na fabada al-ilm ba'dal iman. Qabla al-iman. Inuna na yan so fa'alam, ilmo. Na aya benar na originally na maapagtanong ko limbaga naman kamamanusya kay Islami. Pero aya ka baduy niya na titu mga mu'min tano na mapaganad tano so ilmu o agama tano agama Islam. Dito masusuayan. Sa din sa kada katawing ako ilmu na kada katawing pananaguing sa parati. Kenapa ya maano to na ba miskano dada po iya pamana mga mukari. Wina nga aya benar. Nando ba ni ka para utang ako pamana nakatawan niyan so ku niya na balaso pa makatawan niyan nandang. Si Lokman di mga dap makatuon is watching. Mga ibalatuto mga dayo nagyang ko to ihdinas siratal mustaqim na gunanawa kaming kakulala na matitu siratal ladina an'amta alaihim. So to suino kita ng mga taway ni kalimu kasirana auto. Si Sainullah Muhammad is watching. Kaya mano to na gyang mo tagetero niyan sa so lala na ino kita no mga inikalimu ka. Nagyuto so ayamayan na piaga na diran swel mo kuagama ragsening gulalaniran iniduluniran piagulo na ng mga nabi oriyan yan na sa mga siddiqin oriyan yan na sa mga syuhada oriyan yan na sa mga salihin. Pitero yang mang oriyan to ghairil maghdubi alaihim salakaw ko inukitan kanaba so inukitan rin na salakaw ko inukitan o kaya tanak norarangit ka naman ito upama na siya butero upama na kawan ayat to mo nakapagukitan ka na so inukitan o inikali mo wallah waladhalin bukan na ba so inukitan o may tetari didag malfar ko ba al maghdub alayhim agu awdallun. Ito na yung bida na yung bida niyan. So maghdubi alayhim nakatawaniran susuadiran ay ni sugu na inibagakiran kakagya at may susupa kay an subaya ginawairan. Katawaniran so ini sapar na diran di inggulolaan kakagya at tumuniran kakamapi ano baya ginawairan o pama. Giyap man ang kaya mudalun na mga tao adi ngalbak sa apiada sa butirano. O to apiada sa butirano. Sama no to na magdubi alayhim na mga tao na miyak kalala so sa butirano gid na piyamamili aniran. Na aya malaay ilatansan na so mga Yahudi na so oriano mga Yahudi na so tawa pagunutan niyan so pagukitan niyan so dataro o kitiran. Yep man nagyang to dalun na mga Nasrani aguso suwa niyan so datariran. Ato no to di sila di ngelbak sa api ada bayranon sabut. Aya pa kayo nakato na maranawa dataranan na nakasala ka kato na dataranan. Pamanagyan ko to istorya ko ya bala ka kung so loks na inisiyon ko kaya na bayan na kapun
Yan ay inalawak si bubaying ka, si bati ka, miya ka masiran na minay haji siran. Pia ka lawa ko iram natin yan, wata kang sa pasbi. Nadiriswa kinuha na yan sa pasbi, pagilin yan rak no pama. Kau to so bubayak na si Johara Munadi Datumanong, yaman na yan na watching Mambu. Si Mambu ini sa Manila, di iso andi ni ba na lalayon na pagpapropagit si isagyang kutuwa di itano di ka kandidato as candidate for vice governor. Balasan wala, gusto pamilya niyan, gusto ayaman na yan na mga tunganay niyan. Watching Mambo. Yang tadi ko dito na, ayaman na yan na, piyakan daw ako rin natin sa Pasbi. Nagpiyagirin niya sa Pasbi niyan. Auto si Rasdi Bantuas is watching. Kaya pagilan niya rak na matas, tiyak na inuay matas, tiyak na malangko. Pulit ko manay at tiyak gira gagawi. So alamaga, pulit ko manay gira gagawi. At tiyak na katawan na kainuanan matas, tiyak na malangko. Kaya tiyak na katawan ko napas biya maya mabuba. Tiyak na may pikirak na bundi doon bisa dinyanong katawan. Tiyak na gira bisa di ka di makasila, di ka di manasber. Naka na ibisuan ka. Auto sinuray sa minor is watching. Bigyan na, at yan din natin yan ikapangasalama ka na biyugot ka sa pasbi ka na kubitan ko na pingilaw ko pasbi na da ko mga tiger na miyakat ko kako keda ugid na miyakas geda ko inoto na giba ito na miyaka pa sa pasang seminar giba ito na ded na ke nagyan na seminar abun di pu seminar na denian misu wanto na ipikubitan ro giba mga di mamanguset na miyang ito pengusiat ko mga dataran na mga mga bisi ko pa simba ka gira ko na ke sana ampan na ay di mi pangusiat nagiya ka penbuga ko mga isyu o datar ka aw lama upama ada tabiya ko mga 10 upama gina ni isa ayama na problema tano si sagyang ga iya ayama na niya namasa to datar to sinuray sa minores watching si Jamail Sultan ang paso is watching Mambo. Na. Pendapat yang mana tu tinggi na kabun pangasinga. Tiga na ina uba Dia manang kana na 30 agu telo na kebitan na subhanallah paganay. Nama pasad so 30 agu telo subhanallah na kebitan na kapman siruman na 30 agu telo na alhamdulillah. Na kebitan na kapman siruman na 30 agu telo na Allahu akbar. Nama pasad to napangapa magumanaan na siyaw po lagu siyaw na ikamagato siyan so la ilaha illallah wahdahu la syarika la laman ito lahul mulk taman sa kapasad ito Jamail Sultan ampasu salam mereka salam ko guru akan ibgir ka wallah so pangarap ka sa Vice Governor sa Lanao del Sur watching from Limiri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Limiri, Batangas. Yuto so di ko ditero na may akang bisita ko saan. Noong tamas gitiran sa kilida ragat na ayat tutulan ni Ranon na di na genak so kapsembrundo si kwayama na niyan na kilida ragat. Okay. Sama no to. Natigang utan loksa nanangwatak na inubsi at tigyan kuan. Matas. Natiyang nila mga 30 agutelo natataguan sa tamana na 30 man agutelo natataguan sa tamana samanto tiyang na samanto nagyang na natatagu sa tamana on at 30 agutelo na subhanallah nagyong tayo makatundugo na alhamdulillah mo tayo makatundugo na Allahu akbar nakagiya ayaman na niya na loks na may pananapiya ko niyan na watiyan watakan niya lok sa kun sa ayaman na dia kan di kapan ni minar agugab simba ko wala na ada ko sa butay bagi yang na pasbi na ba ya di teruan na subhanallah alhamdulillah Allahu akbar at nakatawi koron na pasbi astagfirullah. Si Rose Pink watching from Manila, Cubao, Quezon City. Panganin ko po Allah ang mga tabang ka sa Vice Governor. Allahumma amin. Rose Pink. Salam rakano San Mambo, Cubao, Quezon City. Okay? Sama no to, na iya siya butsan na ad ng mga tao, tamani man to na diram masuswaso o kito pamanana na kapagagama,
punan kudiran mambu kakenaga kugi pengusiat non. Minio mano nadiran mambu ipagise. Sakan namanya itu so sabutakan ko agama. Na aya parate ako na ibubugay ako na serbisyo ko pagtawakan. Amay kabaad na mapkinanglan ko may ito asabutang na insyaallah na sadauras pagimbitar nako anta akapimbisita karakam o PM karak na sa mga ito na insyaallah. Kauto si Imam Imran di Maronsing, agos si Sheila Amir na udia ko pribata wallah na iseni ko hindi ba na mga jamakan ko 2011 si ko guest job King Abdullah bin Abdulaziz Ali Saud si isa Butuan City naman to kami ang magariari na sak ni ari-ari narigo po dati ani basak ni malay sabot paparati ko na yung maenam ya kay ito asabot inibgerak no kadnang ko ugayid na pamakaba kinanglan na maswaka na asara keparwa ko gusto ko rasa kana insyaallah si Ansari Asmban tuwas salam kakaalim surwen insyaallah paninta ko Allah alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh mga tabang tanong na o insyaallah na magbual tanong sa seminar na centralize ay pengdo so bisik ay main na sabot si iko mga simba si iko Allah. Si Hadja Alia is watching. Ay mga ibarato to pa man na anto na iyo kita kapag abdas si iko patay mam. Kagias ko tanong na sita na pugukit ko patay mam. So ngutatiyang na kaya nga misaya sa kuana through the arrangement of Sheikh Farhan Abdul Wahab as kami kisano na adna sa katawro na alim makapupun sa Barira Maguindanao. Na sa kanati ginagibu kay ako sa area ay ba guru tanong na may bubaya ako kami akong sa personal. Area tiyang guru amya dariday isa ini kabubaya ka na siya butak ko Peter ka may pagadi matang. Agiti na kaya parate ang kaun sa andini ba na so patay mam na da mato na maranaw iranon sulog iyakan aba niyan marapang sa pa iba na sabut so andini ba na patay mam tataro to pama. Oto si Dato Prinsipi Kabatua. Assalamualaikum guru ami. Panginta ko wala makatabantano sa Vice Governor. Prinsipi may tiyada ta mga tuna. Alhamdulillah kakati asisya kapan mga lulutak na mga luluto pagiwataan ko siya ki ini alia ikadua iputu miron na si Tamba. Si Ansari Asmbantuas kakaalim salam ka insyaallah surwin insyaallah na full support. Si Naim Makapaar is watching out. So sama no tunaya man niyan nakuan. Mi pengdo so anto na ikapagabda so Imam Abu Hanifa, tunay ikapagabda so Imam Malik, tunay ikapagabda so Imam Shafi'i, Imam Hambal. Para upamana di makakuku na ba? Ayan to, makakambubayan ka wanda kong pagukit kada katawang ko keto na ba bagusang kaya masa aura saban yang maparati miyara pengenang kana na ay sasang kana na patay mam. Na duty ini pam sa gyang daw stadira na po sa Barira sa kanatiyin na saludo ko ka alim dariday. Sumpaan mambu ang kutwa ko ngay pingido ako mangon tanong sa organisasyon na lang mga sumpaan. Daya mana niya na danaw di mga kikilala di sendag. Si Naim Makapaar watching from Quezon City. Salam Rakasanalim, Dr. MDM incoming Vice Governor. Si Jamail Amikir Tumindag Senior is watching. Si Hadi Rasad Pamaloy, salam ko pa katataling na Vice Governor sa Ingadaranaw, inshallah. Namiyata yung kami sa skadun imbutuan o pagtao. Manamartano, Sheikh Rasad. Adi di ba pagariya yung idasakan ay pagampaganay ang makabangon sa television sa Marawi City. Marawi Cable Antenna Television pakasurgan wala si Haji Abdul Rauf Pamaloy, Sultan Abdul Rauf Pamaloy.
Pagarin niya ng si Haji Rasad Pamaloy. Salamsan ko pamilya Pamaloy, pamilya Biston. Mga panugangan, wayaban na niyan na gurutano si late MI Late Chairman Salamat Hashim. Yang Pamaloy Biston, inshallah na ayar kira na tindag, na sakotano isusuporta aniran sa Vice Governor sangka iya Lanao del Sur. Mapasad ito na supman so isa sambayang. Mapasad na sulangwan na mga simba. Dataro to upamagyang ito mga parakala. Aduin tano din, so pitindigu isa ay mama kepakay, naguso pitero mabu isa ay mama di kepakay. Andi ni ba na kapsusu pakay. Ayang apa sangyan, nagyang nga patay mam na kanaman na ba di bubuno. Ano ba di bubuno? Yang isa namin, yan na pinutul ni Yalim Jamal Abdul Manaf, one of the pioneering members of the Wildanil Islam. Alim tano to. May sa tigyan na, may batiak na, may singa ako tigyan. So kung so Shafi'i na, romaragaraga, di ngagaan lumalakaw. Pagi ako na, kung na siya gadan yan sumama. Kaya ko na, guru ami, ina ko na dinggagan. So, adiningila na yun natin, nasunga ko Imam Malik, kaad na ipagaduak no na kukuman. Tigi yung na, antanan na, at hidingap ng kukuman. Tigi na, piki kukuman ni ina. Tigi na, hidingap ng kukuman na imam kamamu. Tigi na, kaya ito mo ni ina. Aya, pumagin na ganyan na sutin, tiguno Imam Malik. Punda patay nga man ang ito ako. Ayat na siyugu o ina, nasuwata yan, na pwede ko patay mam. Na yaman na aya ni sugu ino na masala Islamia na dani ang pamamakin ga so Shafi'i na aya po magin na so tindi kuno Imam Malik. Yuti pa man na masuswairan. So mamu so Imam Shafi'i na mimbisita ko Imam Malik na tarak sharon miniga. Mga sandigan ni atanto pamanag yung takaw nga no mga guru tano, mga loks tano, mga palok santano. Nakagiya ko makaigoon, nakagiya mga pasadsira na mapita, subu, na makaliwanag na myudason, na napakaisu no kadam. Pamana, so mabubaling ko Imam Malik. Tiyan na iya pagana pakaisir ka, na piyaga na miska tiyan na nakatiro na biya, nahno qawmun la naakulu hatta naju, wa idha akalna la nashba. Kami pagtao na di kami keno, di kami maor, na maor kami na yamanan yan na di kami pakausug. Kumang kami na di kami pakausug. Uriyan yan natin na piyagan na kuska na kaya manangkos ka sa taman sa miniuman raka suknumalik na guminiuman raka suknak na ba kubuto minindir siruman. Ito na ito atiyan sabab. Natiyan mabuad na hadiso nabi asad din sa kuman sa saami aharam na patapulugawi na yaman na yan na ditirimaan sa amalian. Nasa din sa kuman sa sigura dunia na halal na patapulugawi ng bubarakat so kawiyagwigyan. Na kagiyat-giyat na ayam yaga narak na skano so Imam Malik asigurado inshallah halal na miya kao sugu-suga ko kapara mga sigurado ko sa miya kadakdak na patpulugawi ang bubarakat ko kawiyagwiga kung kaumanisa miyon na patpulugawi. Subhanallah. Natiyan ay kadua may nangkakan nami ang aturutin mo tigiyan na misilikom tano. Nagi ang mapita na misumbay nga sa subu na da kadum pagabdas. Aw ba di pitero na biya da abali na guda sambay ang utaw ayam maen na di pagabdas misumbay nga na da abdas yan. So meaning si Imam Shafi'i tiyan na orak may lang nga misilikom bunga ko na may turug tano na kay makaw masusubo na mimbuot ako na yaman na yan na ya sikarito akan roon na da ako din pakaturog na di ako din di indikar temata ko sa Quran na abdas akong ko ay sa na miniyong ako subo na kay matenggaw na ayako din siya na anso abdas akong kung dapat nga man ito na tigyan na namin yung ano na miyag imam ka kay piya kapag imam Malik nadakad kunot au budis ka na yaman na niyan na basta subu na ipapaligot kad so kakunot na daka kunot
Tigyan na ipapaliwatakan so kakunot sabab sa masusuwata balabal so pagtaw. Ugaid na nga si ako may imam ko mas gito Imam Malik pagariakan adi kunutan na da ako kunot ka uba akan main sulto si Imam Malik naguuba kerata ginawa niyan naguuba pa mo sa mga tao ang mga jemayan out. Sama no to nagimong buong natutulog kaya pakambala o Imam Shafi'i gusto Imam Malik na miyang kwa sa naguna na diupo na mailaing ka na yamayan na minitata ka sa puso ka adiyang ko to mailaing ka da nakada na amada gida piya ka mamsa kau pa makada amada ang utakadim na Eptero niya na kapakay beso kasumboy nga dita dumpuga bedas kay no buso Shafi'i ay eptero niya na aniniban na subso Shafi'i na miya kalala ikakan dadaro to upama nakagi inama diyan na keto kawan apias kanu na keto kawan iwa gitu si sekretoro keto kawan iwa gitu si sekretoro o Imam Shafi'i so Imam Malik agus Imam Shafi'i na sila ni miya ka prauta gumya ka kilema na si ko kaga ni ran mga kuan na miya ka masu Imam Hanbal so Abu Hanifa na aya kakakaka nakanap no batabi ittabiin katabi'i karumia ut sa pitwa sahaba so Abu Hanifa yani man to nayaman niyan na sus kamiron na ayapitin gabi na basta kuan na audatul madahibil arba'a ayaman na kumasuitano ko pat imam adna pat mambu madhabiran kao to pama nga purati ay iba hum rijal wa nahnu rijal mga mama siram mga mama kami mambu or sebut siram sebut kami sebut niran sa Quran sebut na mamu sa Quran ay dapat iyo auto si Amirul EPG antaw na ko mga Amirul is watching okay so ay man ini ang mga paganad tano yang nga battle sa social media nagina ni sekretosan ay mana niyan na magukit ko patamadhab, di magukit ko patamadhab. Yuti mga sekretosan. Ay mana niyan na di kinang kaupagtaw. Oy. Api-api na upama nagito ba para mapupakaliwanag ko pagtaw. So man so mga guruakan, mga ariakan na mga api-api ay gila pugusay siran na ukatawan nila na ad na miya kayron na matiro ira na ugid na papakay na gidaw papakay na adi saba na haramad di na kapakay kay datara ka upkin sulto suwaya ba na niyan na imam apapakay niyan yuti niya suwayan sakan na salakaw ko kapakatala kayak ko mga kakako si Alim Bushara si Alim Sulaiman mimbalawag pamakasurga no Allah na mga talaki ako kaya niya Sheikh Ahmad Abdurrahman Al-Barudi idas iyaki niya Dr. Mahid Mutilan na kanaba talaki abasi ako rumsun sa walay ayap suwan niya na si ipsun sa masjid na apias sakmbu ipupo maginagun na pumbatian niyan so yan na mga madahib il-arbia kauto si Mapagirwi Tadman si Case Haji Samad Amir watching from Malabang si Kamar Dipatuan from Basilan ay nao Malabang Basilan si sa Malabang Case Haji Samad Amir na lagi ko makatin ako sa Multaka through the invitation from Ariko Dr. Rubina Mimbantas Makabnar kay mo maswakto andiniban na luhor na miyanog ako nasak ni miyakbang sabab sa piyananadmang ko sugya pagbang o syarip kabunsuan ay napitero ang mala bang kaya may na mala bang matanog bang si Shaykh Yasir Tumanong is watching si E.D. Tarintik Salam Rekasan Kakaalim watching Iligan si Haji Habib is watching si Khalida Andag Bilaw is watching. Away, beauty kwan. Makikinang lang tanong, dataro to. Kagi ko masarago na kapangende warak ni kwan, anam ya mamakin na kunsada na saramo untuda ko na pematiad na mamaikben sa bubunga madaya na uman no to gawi, uman gawi. Mimbuli mambu ada tadi ko bebenug no bebalingan ko
So kakakuha si alim Bishara, si karomanian nakakasali, taman sa Aisa ka, mapaparatera na sisi ko man sa masjid. Nakai ko masaragun na, lek ni Sheikh Ahmad Abdurrahman Sokwan, fikhi, yang ngarkan ako na tiyan na insyaAllah na pangindap dumur ka na pumuli ka mada ulama, ugida tiyan na para si kamatago ko duru na nabantangan, na ayap mbeti ang na so kitab o mga ulama ako makadun sa lembakan. Laboro na tiyan si Dr. Yusuf Al-Qaradawi na so kaya tiruan yan namin itatakad sa puso ak na ya. Nakagiya ko makadakal sa mga kitab ay pakawito mga Arab ko kakakuha si Alim Sulaiman na miya sarbak na miya kapagabrod mambu na sak ni babalayan. Gusto kakakuha sa si Alim Nuaim na yaman na niyan na ay ako ron din bubanugun na so kitab i Dr. Yusuf Al-Qaradawi kay katanudang ko agyang ko tuwa advice rakan i Sheikh Ahmad Abdurrahman Allah yarhamuhum jami'a. Nakagiya ko andi ni ba na mga totoo na kan datarang ta thaqafatud da'iyah yang ko ta fiqhuz zakah gusto mga pada mga kitabian na yaman na ini na miya baya-baya ako na ro akod miya ganad matya sada barisian. Ro akod miya ganad matya sada barisian. Urian yan na aproba na miya pagaburuda ko sa talab Alim Sulaiman Mimbalawad so sikan ikadua kakako na siya ko miya tagu sa Qatar, siya ko miya tagu ko kaya panga di anak na iya presidente ron na si Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Allahu Akbar. So ayaw mana niyan na gitu ko ni mapya asita matatagu ko wasatan ummatan wasata. Ayaw mana niyan na lemba-lembakan. Di maylo tatanto, di mabutanto amaluag. Kau to si RMH Boss Clabiston Pamalui. Salam Vice Governor Ebger Kawalla so kada to pagiwatang ko alhamdulillah kaya mana niyan na pupumamakin gupan. Mga pamilya, agwaya mana niyan na rahasya na gyang uto si Hadir Rasad Pamaloy. Okay? So, ay mana ini na paka kwan baso ilmu Nagyang nga patay ma'am na si sama sayran to na dasiran ng bubuno. Dasiran din ng bubuno. Na iman to sa kaya pa ko mga social media na iyam kang bubunukiran na so sabuad ko mga maranaw. Miya titi siran din na miya matay. Orian yan na iman to na si siran di pa kang bubuno sa social media. Isaw to kaya kang mumsa si ikobutad waya mo na sakita abang sa maranaw. So sabuad ka na balangon. Maganad tanong. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kaya mana niyan na sumapaparati agus sumampo na isa katao na sira na dua na ipuru wallah ko dibudum pirapang kata nama puro. Sipman si kakami alim Bishara miya kakako na miya pagama makampan na inipman na niyan nang datiyin na kuan. Kauto si Askoy Adyong Goro, si Manguda Lilim Buwan. Ay mana ini na ipman na sabasamran na amay kasutaw na kabaya na kabaluwi nga da suban tuganian na roman diararugong salalakaw na suna. So kadarog pagingid namun tora dilim digisalim bayan na alungan. Salamatan suswa abayan na no katao. Kormatan suy manatan daog panarima. Kauman makapupuro idalalatak kidan sal na muruga kayam bulan ko pisindigan walam. Subhanallah. Ay man ito na basta dataro to. Auto so balakang ko tapa na si Asnia manambilaw guro. Auto si Manguda Lilim Buwan. Andenan number kaka. Okay? Posting 4561. Auto si Aslani Isra. Datarak no katanodan si Aslani Isra. Nasa kamo tumambu arahas yan. Nagyang ito ariyakan pagariyak na tirima. Wallah.
si alim besar Isra. Away, katayap na watching. Sama no to, na kinanglan ro tanaw na yama na niyan na di tanaw di ka panamaran, di tanaw di ka panagumtamanan, akapugay na datanong si Ikuagama. So mga unguda ko mga Arab na biuliran na daw ko mga ragakiran. Siliin jahiltin na saan ni wa anuhum. Falaysa sawaun na alimun wa jahul. Wala garingan na panganalang kaulan sumararan taragibon, kamuat tanam bidaan walin sa tanan na gusto pong paganad. Sinoray sa minur, alhamdulillah kakaalim kataya kami di mama kinag. Si Jamin Kanakan Kali, salam kakaalim from Santa Rosa, Laguna. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. So, panginta ko wala siya butiwan, kaya di kanit pag-istoryaan, gusto mga salamyon, alangon na sumiyalam rakan, napalayakan sa kanod ng simbaga, alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Pupamangning ko pang wala, asadun, sa pumamakin nagdiimbantay iman to, na ubaad na didaro niyan, o di nagdam niyan, na pagipagawa unwala kaan, makakakasag, nagusadin sa pumamakin nagdiimbantay iman to, amakan didamar, na pagipagawa unwala sumin didamar yan. Nagusadin sa pumamakin nagiman to, gudi imbantay, ad na pupagungayaan yan, na pagitarima unwala, so pupagungayaan yan, na ayamalaon na sulangwa ng mga duwa niyo, na tarimaan wala, abatan din makapuntaw ko pangkata na mapuro, kuantano so, mga pagtawtano na sampurna, minggudalan tano so, misyon na gusto visyon ng mga ulama, si iko ay nakapipya, kaptugumpya o ingat. Kauto si Nabila Mamasaw, salam rakanusan from Commonwealth, Quezon City. Datara ka mamela Commonwealth. Si GN Ariman is watching. Si Naim Makapaar. Si Manguda Salapidaw, salamsan, guruami balasang kawala, dua makang gulalang ko Facebook, alhamdulillah. Si Samsuddin, miyam buhay ka, amin. Si ko mapya. Si Sakina Said Isra, salamsan kakaalim. Si Hadja Amina Amatonding is watching. Si Nabila Mamasaw, Allahumma amin. Si Jamin Kanakan Kali, amin. So ayaman na niya, nagitip po mga nintano ko Allah, atarima no to Allah, gurila ang tanong Allah, gurila no Allah, sumbada alokstano. Bada alokstano, so ayaman na niya na, ikalimusiran no Allah, sa dataro kera seran no tano ko, kay tutano. Di ko tano kaya ang bantay ni wang uto akwang, kaya tanudang ko na isngita ka na yan, kaya sigudang ko. Yang uto tutul si siya sa kwan Facebook balasan wala ang uta kaya po na uta tutul ka mata na sa nami ang tagano na lo yang uto yaman na niya na ama oto si Junair Ilan ulama si Siap man ang kaya mga lulutakan si Usman Dumanday watching si Naim Makapaar amin. Yang utama maadloks na sa mayong ko dato, tiyan na dato, hindi man dakor ka watakan, sabab sa diya ko niyan suportan. Nga kung maswata, yung apyag isungan, tiyan nga bisa di kwan, suporta so, tanap si tubo na ka, tiyan na tumo na watak na yan, na suporta na ko na yan naman sa ulan, na pumbagan na ko na yan sa sawati, apirak, ay pumbagan niyan rak na si dingkuliman yan. Si Junair, salam kakaalim, si Aksani Kasim, salam kakaalim panganinta ko wala ibigyan yan so mas yusinganin ka amapya para ko pagingad naguso pupagingad doon from Tarlac City. So mga lulutyo na pinawakan usaya ka amay ko na namin yung nakira na bayis na dama ko nga panganinyo. Tigigyan mo ito wata ide watiyan dato di ko din tirimaan aakalawin mo ako idimandaan niya ma. Andi mo na ikindi man di aniyan rakam sangay pamana ipambagay ka naman sa ulan na sawati pirak. Si Usman Dumanday, salam alim watching from Imos City, Cavite. Tigyan na nakayiti. Anto ari mabuhay tigyan na mataang wala ka giwi di manak naman sa ulan nakabagay ako nila sa sawati pirak. Tigyan nga wata
Ya kan terima uban yan rak na di mana? Tinangay no to, tingin na si man siya, mana kawasad na iko, isad na iko mga kawasa. Miya kaulad-ulad sulupa, miya kautos si kanakansaw na yan, is watching. Miya kaulad-ulad sulupa yan, miya kalalasok tamok yan. Na tingin na, inubso to rin mamuba pa. Tingin na da, miya pikir ako na tingin na, hindi mo da ko awat tayo, kaya da na kong sarano. Nakagi mapasada pinirma ano dato na, diningin yan. Tingin natin miya kalala kahit tamok na, biasa ka na da ka na ng sabuta. Si Aslia di Patuan, Salamsan Guru Alim, watching from Umman, Muscat. Si Aksani Kasim, insyaAllah, na so pamilyang ka sa madamba na maiintak si Randin. Ay nao, Aksani Kasim, salamat. Na, inong abso to, tigin na laman na rin dato. Kawasa ko, nagyamang buwata na nakawasa malo. Problema na dirang pakiilay na di ko kagaga. Adi ka nung kakilaya. Pita po ka na ko na yan. Kaya dan rang saranon. Di ako na ni kadali. Nagiyatikin na ni di manda ko. Kabagan ako na sawati. Apira ko man saulan. Asidin ko liman yan nga. Para pangasong rak naman saulan. Hindi panda pati ni man ito. Na ino ay pagay niya na. Sambi ang guru na mala. Sika na kansaw na yan. Salam guru ami. Miyauriya kopman. Guru ami. Si Isaryad, miyambuhay ka, makuang ka, badenso, Vice Governor Ali, Allahumma amin. Salamat, Riyad, kanakansaw na yan. So, ayaw man na yan na, ayaw sa kinidimanda niya nun sa kabugan sa wati apirak, na kayo din yung katigran sa wata yan. Nagyuti, ino ang gas, hindi ka, kaya ba man, mimuli ako ama. Na ayaw man na yan na isa ko sa kanang mata, na mas madidan so piraw lang na di kong may leso ama kanapsgedang ko na may leyak madidan so piraw lang na di kong may leso na kanapsgedang ko na iman to mabisi sumabisi so mga tao na yung mga na pipiraw lang di ko mga tao na ba pipira o di na mirampay sa Saragon kaya daan sa upamana kadali koluksyan kaya daan sa kadali koluksyan na inangin na suluksyan o pamana pagkaisi sa papanok wanda na masuso mga tayan gitu ya kuan ako sa mga ini translate sa basamranaw riyak no to balasan wallah so kanakan sa na yan ayak no to kang ganat pupamang niya ko sarila pride ako nga may uri ka mambu panita mabibiyan sa sariyad kautuso sa Muscat kautuso sa Madinatul Munawwara kautuso ay ma na yan na barang-barang nga mga ingat na ino ka inshallah na mapita na yaman na yan na makatutu na tanop man. Siga na kansaw na yan, guru so pamilyak nun sa lumbatan na iniinsaratak ng kiran as kay butuan iran. Si Salahuddin na ulama nur. Salam merkasan alim insyaAllah na miyakwang kadun. Auto. Na nagyuto ba nga dyan mikiwang ay kasangkapan tanong na paninta ko wala ilaladi mabipia ginawa tanong saya. Saya mori saya nakalangkapan si ko langwa na yaman na niyan na mga buwatan o lanto da gusto gakit. Nagusto langwa ng buwatan o malinday agusto marjan. Nasa nga pangataling umaalungan na sa mga akila niyo, nasa nga pangataling umaalungan na ahad, April 20, na yaman na niyan na tumo na kanamin bitere akong skano. Yang taga kitlantod na mga watayan na padunsuida kan. Yang ta malinday marjan na mga watayan na pudunso makan. So yaman na niyan na sabalakan sa ina, sabalakan sa ama, napalakan sa kanong tiyaluan sa nga pangataling umaalungan na ahad alas 9 sa kapipita. Inshallah, bisita ka na sa Old Capitol, sudar pa utuwa pimiyatayan piyagawidawidan ko kakakuha si Alim Sulaiman Mimbalawag. Salam rakano langon, pupamakin nagagudi bantay, Ibu subuloy ko iwasok kana imdiim Mimbalawag, Alim Dariday, Mansawi Dariday Mimbalawag, number 3 sa Baluta, kandidato sa Vice Governor sa Lanao del Sur, Ayabu Alim, Ayabu Ulama ang kandidato. Panginda ko Allah, pagi tarimarakatan Allah so masisiganin tanong ay kapya, nagutarima no Allah so mga panganitano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.